Ada pasien nggak? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات السدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يقيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا صدق الله العظيم صدق الله العظيم بلسان Allah. Satu berarti kata Maya. Itu na na atan dengan tanda sa pamagingan nagyang kay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين والهادي إلى صراط مستقيم صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهدايته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال صلى الله عليه وسلم في حديثه كفى بالموت واعظا. صدق الله العظيم
وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين. Urian lagi yang butuh kia tentu kata nusriku Allah lagu selawatan terus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ilalui tanu lagi yang butuh pendeku mengangkat Allah lagu pendeku mengangkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam si manunumpang saging kaya yamanan yan na masa ini kalimutan ayat perdamaian dari Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi mutatigin na salikulli mahallin maqam suatigin naman iso katru na ipundait isi kayamanan yan na masa pada pagmamano ito na mapiyali pamahusay naging ko ito ayamanan yan na midadait umasa iman ko na palayatan ng mata nagu sumasabot sagyang kayamanan yan nagkiyalimutkan nagkiyakimutan mo iman ko ayamanan yan na mapiapagului na adna sabot ay sabab nagyang ko ito ayamanan yan na pagalitan yan mo ito kasi olumbuti yuti nga na nila pure yuti ka tayo mo aya alalamitan oro na si uloy na si Louis sabab si sagir mo ito ayamanan yan na kaya pananaw ng Allah uli nagir mo ito ayamanan yan na kiyan dun sa limong yan kuwag yan dun yan kulimul Allah nag-iikiyas sa lupan sa ayamanan yan na kaya limong dun iman ito mapiakalunin kalau tumanggulo na nato pa kaya ayamanan yan na di terus imaliman uli na di terus ayamanan yan na mati-mati nagito yung sabab inanin tanu agiyang ito akatro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aswatigin man ay sungatro na ipundait si kayamanan yan na masa na mapia pumagusay na supantag si kayamanan yan na kapapatay why kagiyuti sa kayamanan yan na kiyalimutan yan ang kayamanan yan na kapusya kung kapapatay nakupa kaya tirong tanong niya kasundain o kapusya o sabad di nakapuli o sabad sa tigiran na kiyalilunan na kirayan so kapusya sa iyang kayamanan yan na kapapatay ayap na magmamanuto na tanto aming itarano so kapusya kung kapapatay kakagiabihan niya na prinong nakupa kaya dito kayamanan yan na di mapamagusay Wida kailangan na makakuha tanong sa Diyo. Kung kaya panubos siya ng Quran, magusto yamanan niya na kaya alwero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ang kain. Naging kaya kapapatay, napadaisi ko yamanan niya na ada. Pero nada na yang kutuan normal. Kung kapuling daw manusia, aapya ang sunay manggulaw na nasirin. Api antura dunia mana niya na mapupunta ka dunia wala na ka ibupunta ka dunia na sigid ka sa iyong kaya mana niya na yatiro ka kapatay sigid ko api antura niya mana niya na pupunta ka dunia na pagkasagad ko walau pag-share so live tanong pag-share api apa nanti Allah Taala sika din ko puro pala namataan pinayamanan niya ako bago kapatay so ada ayamanan niya na normal kapag kita kaya kapatay
Okay na benar kayamanan yan na normal. O di na ada kompetun isyan. Nasabi da ka pagagdam yan. O di nasabi da ka pagkakitian kita. Masakit akap pagkakitian. Dan pagkatawang kung kayamanan yan na tiyarima o Allah. Abang niya bubaya sa kayamanan yan na matumanin yan. Ayat ng kalaglan, nasyusa ka pamilya, nasukya mo na kira ng kundok siran. Pagaliran, naupama kubin kayamanan yan, na tersaudi na tiba masuk memang itu lalu kira natang komala. Karena untuk saya mana yang nasunya dari silang syarat lagi non. Nagina, segitu kata waya lagi normal. Kau perintah manusia, ugi na masa kita kapasal di manusia. Abi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mia taisiya yan. Agi siapa yan na din maraw kami taisiya yan na sisi persatian yan. Nasokya patay ina yan na kaya masan yan. Na ilay naman naging punta tutulan nun. Kung kakakaulog yan siya kayamanan yan na Salim. Na isa kaya palutulan na kaging kung ilong sina yan. Na pinjiro ko Salim at hindi na kay bugkulay na pakaulo tuntas ina. Pakaulo tuntas at hindi naman ay sina. Ilan naman ito? Kasakit ang gila mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sumiyag at sumasa. Na miya paluto na yamanan yan na miya ka 50 rabul. Uli na miya ka 50 rabul. Ko kapilibilitan sa yamanan yan na Makkah. Pamana miya managipin sa miya kapilibilitan. Pag-share sa live tanong, pag-share. Nasisagyan ko ito masa kapilibilitan sa Makkah. Nas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minus yun lang. Nasunya birun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na minuto. Nasisagyan ko tayo mana niya na kaya aukianon na manong ko na kaya patay inayan na bilong naman ng ragun. Nasunya ka pipila puro ragun kaya ikapi ko idigin sa rasulto na ikapi. Pag-share sa live tanong, pag-share sa live tanong. Namiyok siya ko kubo inang yan. Namiyak ka burok sa malakang burok. Inisino niya mana niya na mga sahaba kanina kata lagi yung kata pinurong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So labis sa pulong ibu yung mana niya na mga nabi. Labis sa pulong ibu mga sahaba kumukumbuy. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa iyong utakap ni militeran sa Makkah. Na ayaw mo niya palutong adun mga burok na sasakaton. Ada mga burok. Sa iyong utakiliran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayaw mana niya na burok. Atau lebih dengan kira-kira tidak ada sahabat atau ni bagi mereka ada jangan dia tidak mana isu in akan naik kerja dia akan sinar Allah bela ni mana tu lagi pusing kan absurd dia kaya apa pataya kena hukuman kunci kaya mana dia nak pamilya benar kaya mana dia nak dia terima normal ada lana masa kita apa puasa ini. Nah, so Fatimah wata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasibu kabut yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, paling bumidab syarat ang ginawa supaya maknanya ng mga Muslim. Nasisagyan ko kaya palutulo na kaputulog pulawas yan. Ayamanan niya kakuirun di lumalaga lumot sa niya walang yang mau Fatimah. Abdul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nato na niya so Fatimah. Niya ka termasuk at tuwilaron. Niya ka pamagidi sa lagi tubal. Saka pagkapikiran niya sa tanto akyara sa iya mayan.
Abu Bakar radhiyallahu anhu wa karba abah besar utuh. Adinya diri pangulung si kuya mana yang narata gino yang saka pilihan yang saka rasanya. Ayat di Malaysia mana tentu yang mana yang namanya rasa. Pendiri tafsir yang mana yang nama ulama sagi utaka bekas sadu Fatimah. Sakitnya kiamah yang saka sakit itu. Abu Bakar radhiyallahu wa karba abah. Bikin mana siapa tentu yang mana yang akan doa. Nah pernah diuji kapan untuk mau nama lagi untuk apa pikir Fatimah. Shoutout terus Nanti anak. nasihatin Malaysia mana ini buat apa Hari ini masih dosa. Nanti akan berlaku yang mana yang nanti terima Allah Taala sunaian. Nasukia terima Allah Taala kira namanya apa beling-beling. Nawara anu di beling-beling di Pagi share sulib tanu, pagi share sulib tanu. mana niya natara subo yung gulingan yan. Nasiman ko yung mana niya na kaya pangaruman yan. Nabulin na yung mana niya na niya subo yung mana niya na nabi. Nadulin na yung mana niya na kaya pakadipin yan kung kapagintong niya ng niya. Kapala paling na yung mana niya nakarasaya na niya dumiyan. Nasagin ko kaya mana niya na kaileon Rasul kaileon Fatimah. Kapag tumila ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa iyo kung nakapagpapaglago mo na niya ng isimbugul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tingin na ya Fatima, laysa li abika karbun ba'da al-yawm. Kaya tingin mali Fatima, napakapipi ang ganda ginawa ka. Kagibuot niya ni Muria, kagilom, masakit niya ma. Ayaw mapamana niya, takapagpagaw kitiyan. Na ayaw mo kibulong tanuran na suparat niya tanong si Allah. Kau na suparat niya si Allah subhanahu wa ta'ala. Na kepangayamanan niya, na bekas silay, agi yung kuto agi nga ikibuntagan, kukap sigil juga agi yung kuto ayamanan niya nakapapatay. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ilan yuman, miyatay sukaruman niya. Khadijah. Orang yang patay yung karuman na Khadijah, minitun dugo na kaya patay yung upaya na Pilipinso. So sama nito na dugo niya daw. So kaya patay yung karuman niya, ayaw sumusuporta sa tao. Na ayaw niya pikirin na kaya ba ang subul niya. Ayaw niya na sumusuporta. Ayaw suporta niya ng tao kasi karuman niya nakawasan. Miyawapat sumapayan ayaw lumilipisa kayo na baka marataon mga titindig sumapayan na solitali na miyawapat. Pag-share sulib tanu, pag-share sulib tanu. Daw miyaw-yaw kumawatay na mga mama. Tatanto ko masakit ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ato na yung gulaw na ay dahil nga pinon na suwallah. Sudin swallahu talaim yang apilo. Ayamin tuturuto na sokapat ayap siguro tano na masakit ang betul kau kitian. Nayap kibulong tano na soya mana niya na paratian terus iko. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi yang kota masakit tamyan demian. Masakit tamyan demian. Tama saya mana niya na di puna na itong wadang lataw. Apo pa kagiro soya mana niya na wadang lataw atira na dagi adon kabudriya kaya na. Kaya mana niyan na miyatay si kaluman niyan miyatay si Mufaya dapat lang niya kumawatay na mga mama na di suman-suman mo yung mana niyan na madaglataw na sulun suwallahu ta'ala na ayaw niya mangapin sa hindi pangapin niya nung nagyang punta kaya pakasunan niya pakasunan niya I-share tanu so live tanu. Niya kilay niya nung nagyang punta kaya mana niya Ano yan, hindi kami tayo sa mga ingid. si Sano Amuri, lagi dua yang mana niya na mapupulo na ko surga, na uso sa buwan, ay mana niya na mapupulo na kunara ka siya. Lagi na. Anong tanong ito tuloy siya? Lagi yang kaya mana niya na kapatay. Ang tanong maganda, benar kamu beri Allah Ta'ala anormal siya kung kapagintang manusia. Tapi hampir naik bertanya ng mga pulinto niya sa sagiyang kaya dunia na malatos ka porsyento na pulkas sa niludin.
begas saja dulu. Awal. Api antuna yang mana dia nak betul ke dunia. Nakumban lagi kutua oras ayam mana dia nak begas saja dulu. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Andai kaum wa yang mana dia nak patai. Nama tanah didu ke atau ini berdiri kisi samia kait itu oras. Awal. Didu kisi saya mana dia namanya kait itu oras. Nah, iman tu kaya to kawantan asoka patay na din kisi andi kaumanyan na ayamanan yan na kuwang ka din sa niyo malakan mo awa kuwang ka din sa niyo o susugun wallahu ta'ala pa niya sa niyo na ipriso nga ulama iman tuwari o iman to suras inumali rin pala Oto supakay. Nauna pamana niya kay may para dun. Kaso pa kaya pagkiro tingin na dia ko panagi mali para dun. Dia ko panagi tingin mali para dun. Api asul para dun. Kalinaim. Si Juan, si Buska, Junjun. Kalinaim. Ate si Imam Darwish lang at hinari para dun. Kaya pa kaya para dun hari. Away. Away ko. Uwin na tunay ba? Di ka rin makaninya pipiyaw. Yun to yung mana niya na masusurya. Pag-Christian sa mga ginawa na. Sabang kapulitan ng kapitawin si Wayamana niya. Pag-share sulit ka ng pag-share. Pag-share ko pakatulong Allah. Ang tanong yung mga puro-puro kung mga ginawa tanong. Okay, okay. Na suka po siya mo kapatay na igilang niya bidamtas si Sanche kung ginawa ta na kapag ta di ta pala makaliliparan na kung kamaliparan kailangan na makapung kamaliparan bumit na rin mapita so orasakan na di mo makaliliparan bumit na may Kristiyanori bumit na may kayamanan niya na saragul duragul nagiutos ko yamanan niya na orasakan na di ko yamanan niya na makaliliparan. Nah, so Allah Ta'ala na inibanay niya kita. Inibanay niya na si ulang na niya maratiya. Kan watiyan mana niya maratiya na kalak niyo so Allah sa titu kalak na ubang ano ang tayo kapatid ng mga Muslim. Oh, sasagutin mo Allah sa din. Ubang ano ang tayo kapatid di ka mga Muslim. Ya pasal. Wah, iman to bigyan nga sa warning. Ubang aking kapatid ng mga Muslim. Awal. So Allah Ta'ala nasasabot niya benar kayamanan niya na di ka makangelabog sa di ka bayang Allah. Mampanasasabot niya katawan niya ay man ito na migagil ka dosa. Na di ka niya magiging na niya ang kamubulangan niya sa warning. Ubal ka apa tayo kapatid di ka mga Muslim. Ya ibn Adam law balagat dhunubuka anana as-sama tingin maliim buat al-wadam na apya pun mapelaukan na dosa yung kayamanan yang naliyaw langit, liyaw lupa. Na mga ni karang salila na prila ang puso. Mga ni karang salila na prila ang puso. Ginan so kala igagawang mo. Sabab kulita no katawi si sa yung kayamanan yang nakabuhat tali mo kapatid. Na bigyan na niya sa inza. Kayamanan yan na warning. Awal. Di naman daw, umanis. Ikapagkatali mo mga kapatay. Ay palabigan mo ko Allah Ta'ala, uba ka, kapantay yung kapatay ka mga Muslim. Na kailangan na sabut darot, kahit sa inyong turo mga ulama, nakatulong untuk Allah Ta'ala, din na una niya. Tunay ba, wasiat yan si kung mga tao niya maratiya. Uba ka, kapantay, adi ka mga Muslim. So ayamanan yan na yung pinamalan tanong na matay tanong mga Muslim tanong. Iba ka sigurado. Kaya siya yun, ayamanan yan na mintil makatututo, mintil makakikimon. Iba ka sigurado. Iba kaya ayamanan yan na turiyan na mga Muslim. Iba ka sigurado yung turiyan na ayamanan yan na mga Muslim. Innaman la'amalu bi khawatimiha. أو إنما الأعمال بالخواتم
Ay pugilan ulang-ulangan kaya mana niyan na mga gelo. Nagyo ko kaya mana niyan na Korean. Owa. Si pagilya ko Korean no. Owa. Ana uga kagiya tunay ba ipun ko kinibuatan ka. Ay mana niyan na mga Muslim ka na sino kaya pa kapipira lang niyan na sumiya na ka. Oy, lupa kaya si ka mo si kaya mana niyan na Pag-share sa live tani. Pag-share sa live tani. Saya mana niyan na Korean ka. Umapusa sa kasama, ay kuya mo ka na sumapatay. Ading gading gumay na yung luto ka, tunay iba, kipong ibularan na ka, siko kapunggal bilang ka, waluma, na ayamaan na niyan. Nausa sa kasama ko kung nakil pa kaya maparo. Nakagiging puntualitan ng katawi, siko ayamaan na niyan nakapatay. Sumiya ako na ang tanong, na sayang ko ito kaya panang pagkamaliran siko ayamaan na niyan na kapag lang sa dunia, na apiapan sila na mga darwa ka sila. Apiapan sila na mga beradusa sila. Apiapan sila na ayamanan niya na mga tao. Aya kalaan ko kaya pugintawilan. Nagyo ko kakapugintawan ikabayaw Wallahu ta'ala. Ugi, na aya kaya po saan ko kapugintawilan na pera-pera sa Allahu ta'ala. Tama sa sila din po sa ginawilan kung kapagaguma na inikali mo sila Wallahu ta'ala. Sa Umar ibn al-Khattab radiyallahu ang tawas kaniya taos kaniya at talibun taos kaniya amaratayada taos kaniya at ikakalaka saya mana niya na dirmay na inutong pumbulo yung ikadua khalifa inutong pumbulo ayamanan niya na kinilala si ayamanan niya na masayahan sa mga Muslim. Inuto, so kaya pag-Islam yan, na inikukal ka wayamanan yan na mga pagli na mga darwa ka. Kakagin pitumang kadalian sualuma, apya panamiyawri, na pitumang kadalian suayamanan yan na aluma, na singyan ninyo po sumasa ang kasuswatong Allah subhanahu wa ta'ala. Kakagin, madagla, di mananayanayaw, lagi ko to ana mga agasiyan na igirayang yung Islam udi na ayang itutong ang Islam na pukile yung ko to araran agyan ko to ayamanan yan na kaya pag-Islam yan Umar ibn al-Khattab na sisagyan ko kaya pag-Islam yan na sumiyong si Darul Arqam yung ko Darul Arqam Quraysh, hindi kayo mga Quraysh na apyag yung kakakadman nila na ayamanan yan na pakilampong na sila dirugul malam apya sa mga tauro pakipamuloy na sikrito to araw di mga tutunan sa mga Muslim so kaya pa Islam Umar ibn al-Khattab walang mga pupuros mga Quraysh napalyan niya sila dirugul manuman kaya ito ko niyan kira na iman to na sa natigil man na may Islam so kaya pa yung niya kira na sumiwag man kumadaglataw natigil na sumiwag ka pa mga Muslim na iman to na mga titindigaw at tigil man yung Muslim ako naantay kaboy yan, makano? Ayamanan yan na mawalo si karuman yan na tindig siya. Antay kaboy yan, makano at tingin man yan, mayroon sa mga watayan na tindig siya yung kaya dama. Ilayin yung ano pa, kabul Islam, yun ayam yung Islam, mitumang ka ng Islam, nagyang ko ito ayamanan yan na ada bugriyan. Di ko kaya yan, kung di ka pagdong mga Muslim na itatapok, na mayroon ta ilaw niya. Sa tingin na at nakisuportan yan si kayamanan niya na Islam na siya ko kaya pakapipilarong niyan nagugil ko kaya pakapas sa mga Muslim na kaya panimiyaw so kaya pag-Islam Umar ibn al-Khattab nas kanya din bimbilo kadua khalifa kadua dan mga tutundog si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naginan so kayamanan niya na pawir Islam adun na kuntunan kaon abani yang pernah kalawani suaya mana niya na kapya Islam. Dadabong kasi agad tunan. Ilan nyo man, so kasunduyan, naipun din ako mga watatano. So mga kakatano ka, na disundiyan na pagkinigin na ginagapit sa suratul Fatiha, na tamaniman to na dumbing masuk. Antay mo na siyang mga pitirin na miyas mo suratul Fatiha. Ang mga terus sa bumias mo si Suratul Fatiha. Itagil mo si kayamanan niya na Islam. Nauwi lagi yung kayamanan niya na pitiburangan
papalangayan lagi kaya salut kaya pakaradian lagi kaya mga iduitan na sabab ko sa mga Muslim na bulgua kagad ginamiran o kapipia ginawa na ano namang buwayamanan yan na mga tawdo ang mga Kristiyan mismo, mga Yahudi na epidiri na miya sumukan. So sama no to na pagkas mo sila ng kwartira. Nagpagkas mo sila sa buwayamanan yan na karuniyay na minibalita gatusan ami Muslim Sagiyong ko to ay amanan yan na masa ay buinip muslimiran namiyato nilan so ay amanan yan na Islam double ay amanan yan na tunay ba bayra nung nagyagidam udi na bayra nung nakyatapangan ulang-ulangwan ay amanan yan na kyasuldilan sa ipo 50 bulangan ay amanan yan na kaagumay kasagyan ay amanan yan na dunia sabab ko sa mga liduay nabigyan sila wallahu ta'ala sa law ng paro kapagin daw sa kaya dunia adik na limitan napinggil buliran dun sa yamanan yan na law na kabayaran na miyag damilan sa dunia at tanto amay ito miyag damilan sa dunia at tanto ayamanan yan na maninit sa pansunguan si saging kaya dunia abayran da kasungui na miya kasungua taman sa ayamanan yan na sa mga pedun na bedun na miyang aniliwat at pigiran uli na susabulun na miyang imikiran na miya to yan so ayamanan yan na Islam na sa Islam na dun abasa na ayamanan yan na kakismo kumadatataw so magdudum ako Islam na daabawan na kilidam ayamanan yan na bukal kataya tayo din bakal tayo umang panagyan kaya bulan na Ramadan nandun tika pakating ka sa iyo ko tapaganay ang tarawih ang paganero na lupa ng mga puso. Kung di mga puso makakaya, hindi sampay ka umulan na ako. Ito na pumanagot din kung pipilaran. Ipun ko ay amanan din nakawatay ka na tamaniman to sa gitna yung kapugatan yung nagun. Nadagdag dito niya yung kugya mo to ay amanan niya namin ngayon. Ngayon to, andun niya amanan niya nakapakasunod bulan na Ramadan. Namiya ka na makapuso ka. Miya ka na makapuso ka. Taman si Sagir ko to ay amanan niya nakapukipos yan din. Dahil po, kito kong kagila na mga tatatakalo ka Sagir ko nakapukipos na yan po to bulan na Ramadan. Ginan so ay amanan niya na agamatanaw. Adun ay amanan niya na mo nakakasumo. O di na dun na bangko na kudum ay amanan niya na bumangararata. So Nabi sallallahu alaihi wasallam natigir. Ida kuntada kalbin kanu anta wa malikud dunia sawa mata natiyan manay amay ka mapadalang makaso puso ang gululun so ay amanan yan na Islam mapadalang makaso puso at takanaon sa Islam na mata natiyan manay din ng bidan na kauso ay amanan yan din ng bidan niyo auso ay amanan yan na dato po dunia amay ka tiltak na kaso Islam sa iko ay amanan yan na puso ka na din ng bidan niyo agugyan ko at dato po dunia kagi sudah po dunia Ako pa kaya tinunta, pagpagaturo, na na sumasalit na piti ko lang ang nawidakan. Okay, na siya po yung ayamanan niya na mag-Islam, at tiltak na ako po sa Islam, na apiap na kita makagubi. Nagyan ko kakatulgon na sabab ko kaya pikiran niya sa ibu Allah, na niya kapiap kaya turgon. Midas ko kaya kita naman yan, kaya pakatulgon na dua. Yan ko to ada to, yan ko to ayamanan niya. Napag tumarmaran, nakagiging ko tapos tumarmaran, na tiltak na ako puso yan, tiltak na ako puso yan sa Islam, na niya katurog na mapiak kaya kita naman yan ko turgin na diyan ko to niya katurgon na to, man kumalit na ayamanan niya na makanaw sa iyong kutuawid akan matatagos sa ikulo niya. Ginan so ayamanan niya na Islam. Na dita rububenu sa salakaw ay tugumpiya talo ganyan pernakalawan sa Islam. So Umar bin Khattab niya katiluyan tigyan na أعزنا الله بالإسلام فإن ابتغينا بغير الإسلام أذلنا الله أي مع مسلم mata nakia piakat degetan wallahu taala sini bulan si boya mana na Islam na mata-mata natia amay ka bubulutan sa salakaw akil pasantano kalawanan niya pag Islam napakadepan sa tanu wallahu subhanahu wa ta'ala pagdanan tanu sa Islam ipun si boya mana niya na mga ito taman dyan si boya mana niya na prautan no kegegatan na pagdanan tanu sa Islam na so kegegatan na ipunggulanandan na ayamanan niya na inggulanandan
Owan, so Islam natantun na ko yung mana niyan na maliwanag. Luma, palapalin na yung mana niyan na panguyat. Dino nasihat. Suwalo matanong, napalapalin na yung mana niyan na panguyat. Doon na bangkaw na kulidam, ayaw mana niyan na rata ginawa. Doon na bangkaw na kulidam, ayaw mana niyan na lumipundam arong pamikiran ka. Kaso Islam na ayaw mana niyan na kumpulito. Penutul niyan ka, so ayaw mana niyan na niyan ay pos. Penutul niyan ka, so ayaw mana niyan na kapapantagan. Penutul niyan ka, so ayaw mana niyan na pagkatalima. Telur niyan, so ayaw mana niyan na kapulintaw ka sa dunia. Kasakato na ka, kung iptigumpiang ka sa gilid dunia na ayaw mana naging iptigumpiang ka sa mga mori. Naginan, so ayaw mana niyan na Islam. Nagdaman ka ro. So, pawin ang waluman at tamaniman ko na ayaw mana niyan na datang magdam. O anto na ay kamis, ayaw mana niyan na Islam. Ang niya gudam, ayaw mana niyan na mga unang tanong. Nasa tanong, ayaw mana niyan na datang magdam. Abali sumasal tanong, nandulunun so ayaw mana niyan na mga dato. Dulunun so ayaw mana niyan na mga kawasa. Dulunun so ayaw mana niyan na pitibulangan. Ayaw mana niyan na mga kurso. Ang niya tanong naging na ino at tamaniman ko na datang magdam. So kamis, ang niya gudam mga unang tanong. Abali so kaya paling dawiran na ayaw mana niyan na mga pubri. So kaya paling dawiran na kanaubos sila mga dato. So kaya paling dawiran na mapiyaw mga pintas sila. Na mapiyaw mga utos sila. Na mapiyaw ayaw mana niyan na makagubi sila. Na ino to ang mga dawiran. So kamis kung kapulintaw ununia. Kapulintaw sa kaya dunia. Ada uberan mga gudam. Ayaw mana niyan na mga widakan. Dito ay Islam na benda yang ituturo-turo kapusyaw na yung alanyan na mga ulama na lagi ubas Islam na mimbeloy at temporary pagpintaw manusia kaya mimbeloy ay ang alanyan na awidakan na buhay masasangor na suway ang alanyan na dunia na tapangan tanong sa ifay ang alanyan na mga ginawa tanong ipun sa ay ito ayan na tamang kapalayan na gutanurong itundok suway ang alanyan na mga pamilya tanong na gutanurong itundok suway ang alanyan na sa nakawataw kaginan suway ang alanyan na agumatan sa bro na suwalo na tanong nagidin so kaubari tanong ay ang alanyan na mga Muslim owa di tanong keraw o di na di tanong terimaan o basalah kau ni betul-betul ay makanya nasi kasagin kayo kuman na pendengan sama dalam tau minta tapi kasih wayang mana niyan na mga dalpang mga Kristiyan dalpang mga Yahudi nawan na bumiraw ka Kristiyan na din kau tuterimaan okay nakagiyaya mana niyan na Muslim ka oa ikaw tuterimaan kakagi ayamanan yan na saka na linang ka lumpio ka inimbuwag ka kay ayamanan yan na ina ka na piyagbarong kau imam sa tampas sa kawanan na kiyamatan ka niyan sa tampas sa diwang oay nagyuti kaya maluin ka ayamanan yan na lumpio oa na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayam yang terbiar aku kakasih tahu usah sagir ayamanan yang nakasir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yushiku anni ya'ti 'ala an-nasi zaman la yabqa min al-islam illa ismuh mata nanti mana ia masa ada ke lamba kamu muslimi ku manusia inunta agil ku ayamanan yang nangaranya yang pedas suka boleh muslim inunta bu agil ku ayamanan yang nangarannya. Nah, ginan ceristan wagina tan wagina anamnya nagtan wakatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ama susupa ko kapulitaw taro na ceristan ya naki. Oy, ubagyo ta pitur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mungkin na pun nangaran. Oy, ngaran na si Muhammad. Oy, dia pernah di Sumbuya. Oy, dia pernah di mana juga? Dia pernah yang mana yang nadinya semangat Oy, kung hindi mo pintiba lang ang mga nilbo ka, mga pipinis yung waguma. Oy, ang naubah kong apet sa iyong ka na pitiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayaw mo niya lang bulong na suka mo muslimin. Ayaw mo niya lang bulong. Nagyong ko ito ay amanan niya, nangaran niya. Oy, nagyuti sabab, panagot niya kung tanong solomatan. So mga Arab na niloy na natubad-tubad. O di na si papamanong buwini, sa taman saya mana niyan na imato na din na basi Arab at tunuma. Sa iyang ayaw pa man na Pilipinas. Ayaw mo tumakaw masin na ina na mga padugang.
Uli na sumpah masih ama missionary ayah bu isunya sina ipundungnya sualuma na miar sila na isiran pulataling na biar beru ya tuba dila ayah mutakab lagi lawan na tigina al Islam ya ilmu jarihan fil ardil Filipin aina humul fursat ayah pun akan gila melang Islam si sagir kaya Eropa Pilipinas na lagi pun maaangal maaangal Apu pagkakis, apu pagkagirati na andun din sulti na bangakan. Andun na tiran mana sulti na bangakan. Insyaallah na tinabangatan o agumatan. Tinabangatan o agumatan. Insyaallah. Tinabangatan o agumatan. Pagi niya subur rakatan o agumatan. Solimarukan o agumatan. Suli marukan walu. Anto lagi ang kali marukan walu ka. Pagneron na si anaka adib na simbolo na inon tas wallah. Nagumata na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam na subuyin. Bagat tantalan na kanan kung ginawa. Bagat tantalan na kung puso ka. Adib na simbolo na inon tas wallah. Nagumata na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam na subu wallah. Bagat tantalan na kanan kung puso ka. Karena dimani la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan nafsu benar dengan tasawwur nagmata nasu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayat Nabi Allah na musuhin taatan tantan utusan anto na igadu iqamus salat itindig terus sambayang iqamus salat itindig susambayang Pagkatantang-tantang ginotan. Ini sumber lagi na lima. Api ang tunay mong ginotan na itindig kita sa sambayan. Yang kayak gitu akan berarti ang kumastan. Di nga din yung pumikira. Mamarsiga ko aki. Puna ko aki sa iyo kung tamarsin na ikaw na lipsumi. Di! Api ang akin yung pun. Nadingat ko yan sa Allah Ta'ala. Sumaya ka. Kandung ni kaswa o kasulbayang. Kaya katiru wallahu ta'ala natigina inna salah tanha anil fahsyai wal munkar. Mata-mata na susambayang na anday kaswaon na kisa pa rin sulang-ulang wanakya makasising yang ilok. Api anda ka po. Pugam jagir mo to ayamanan yan na niyakar sising yang ilok. Mau masuk ke sudah lah. Ada bagi yang asal dengan sama masjid, namanya sudah saya kata dia namanya beliau sedihna. Pas dia tu pas sudah. Al-ahdul ladzi bainana wa bain Allah as-salah. Ayat na tutano agus waya manan yan nagipapantang-tanong ko mga kafir na subuh sambayang. Andun niya manan yan na kapuas ka ko sambayang. Namanya kasakit-sakit at tumakinig. Ay betul ko waya manan yan na Islam. Nasika ko waya manan yan na mga kafir. Api ang tunay di kita juga. Di ka dipikira. Ayaw mo taka-taka na kumasik. Mau masuk ka sambayang na yan manan yan sambayang. Pagkatantanan-tanan itong mga ginotan. Ito kasi tarutan ng mga Muslim. Ikatulog. Ita'uz zakat. So kabugay sa dira. Kabugay saya mana niya na zakat. Tanong-tanong ipusay na bila sa zakat. Agus waya mana niya na sadaka. So sadaka, nagyan ko ito ayamanan niya na may balang kasi ang ito nalinilipan ka sa ayamanan niya na may tumala nagyan ito ipundutun sa sadaka. So sadaka, nagyan ko ito ayamanan niya na kapakatindig ko ayamanan niya na pinti balangan na di ka kekuan sa guna na mga sadaka. Mga sadaka. Okay, nasuzya ka, agina na inalitan o sa sakatan ng aluma, na siya ng manunumpang kuan na mga kaya. Ad na mga tamke. Okay. Naswallahu ta'ala na pinutulyan sa suratul An'am agyang utatiyan berong masutaw sa anong anamori beri sung tamu kiyan na ayamanan yan na pelansa iplansa sa ikong atakin nila niyan talikudan kasasamuan sa iyong utatamu kiyan na din yan ayamanan yan na sibka niya sipo-sipo ito at na mga itong ano kaya manan yan na mga ulama ading kakakilitig sa kimutak kumbaga na ka zaka tatalo din yung zaka so anata mo kaya na muli sa zaka
Miyaka itu wakil betul tamu kasasakatan agama. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Si Islam na persa akin sunun wallah. Soalnya tamu kena sunniyo persa. Kuai ini so tamu kena. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum. Ino tukui kaan manung piusu tamu. An masih su tamu. Ayah kami pikiran tanurun naukulkan berarti sa pantag kuwan na berarti kakyan bagandi. Kalau bertanah pantag kuwan na berdunia siap. Waktu zakihim biha. Namanya lumpio penjukir pun. Namanya lumpio na sa tamu kakil lumpio penjukir pun. Naginan suri katil rukun wal mata. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Persa. Sehingga yang mana niya nakiapatay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namanya kasang bisyo kubaka. Iya kasang bisyo kubaka. Na mga tao, ang mga kawasan na maanak kumasaw rason, adi mo sa zaka. So kaya pa kang tudo, Abu Bakar, tingin na, iman to na iniigin ng kami so kapumagay niya zaka. Tingin na, ugigin ng kiyoso, kimugay mo siya ka na pangipagin mo miskan. Miyanak sila. Kagi, sunsu Allah na yung mitero, khudh min amwali. Iman to, na, bener mo kumano niya kawin ang karuan na tamo niya. Iya piya mo piso pa sa kita, nasa kaya mga kilida ka sa kada duty pa pala. Namigay mo ito kaya manan yan na adnar kiyan. Nakiya masa-masa na nasa nakawaya manan yan, nakiya tapan ng duty kaya pakarin yan. Okay, napiya pa ng duty, manglola na tatanungin niyo, mga kawasa, andun ni kabukain ka po, pirak ka, bugay ka asa ka, andun ni ka po kasi ang saging kayamanan yan, nalimang ka namin, iningulanan ka, agyan ko ito kayamanan yan, nakabuganin yan, isusukul ko, agama, api ang tayo meron, api ang dumirusa, nagyan ko takya po kasi ang kulimang ka, nang yatariman nyo. Zaka, ikatalo, siya ikapat na siya mo Allah. So kapo sa bulan Ramadan. Katiyak pagkataling maging bulan Ramadan. Labi-labi saulan na pagkataling masuk bulan Ramadan. February 28, hindi na 27 na niyatatan. Na ayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kapag din lagi mo tatingin na pa ya Allah napakabarakat tanggal kami sa Rajab, na uso Sha'ban, na sampai kami ng bulan Ramadan. Lalu yung tanong po ni lagi mo sampai tanong bulan Ramadan. Yuti ka pa. Pagkatantal na kagpindawan ka, ay kung bulan lang nakaso, kapus o bulan para mo ba? Tanto pa na kaya katulungan mo. Ilan naman, amay kung pusa ka, no? Namay kung buba ka, napakabugay ka sa Zakatul Fitr. Pagkabugay ka sa Zakatul Fitr. Ingay na to. Naino ka pagkabugay sa Zakatul Fitr, kaubo na doon kakatarotopi ko kaya pangosang ka na, ano itong mitaroto? Ano tumitaw to pagi mo takang maging sa Zakatul Fitr. Ino gila puto ba tao? Nasumo na niya do pa kayo niyan gara-gara. Kung pa kayo ba nang bravo niyo tano? Bueno pala na makatuloy sa Zakatul Fitr. Ngkay no nakagilid ni ka pakatakbiro imam ko puto ba? Ubu ka sa puasa na miyakan sa sura mo yamanan ni nabuli sa Zakatul Fitr di terima. Di pula na niyo kambugi sa Zakatul Fitr, kasuburi sa Zakatul Fitr, nawa na din yan ditaruto ko kaya pamosa niya nagyuto yung mana niya nagitaruto. Tiga pa, kapag sa ikong Ramadan. Kalima, nakaplay haji. Kaplay haji. Natiyo niya kapi, after niya ini sa kaplay haji. Paguluto. So kaplay haji, nanay naman pakakitakan na yan. Kayo, nasira tanong si Sagin kaya nanaw din lobti. Nag-YouTube naging napakanak po naging kaya mana niya nakakakak. Asar tanong ay mabubanoy uluan sa iyang kaya United Masay o Plano din Norte. Na iman ko na ayaw ila ka. Apagulun si sa iyang kaya man ito kapapantalan. Na adna bunga adu di mamudi manangi. Di manangi. Apa ginapiraw siya kan. Gini kaya pa umrah ni sa gini Disember.
na mga tumalita no ya tambi sila sa gisaging nga Manila sabab sa iyo ko adun ang yang adun mga tao pulutan gisaging nga mga agency at tigiran di ka din katawan no benar utong anta kali nanginibulu na kaya mga pinakan ayaman niya na sala ulo sa kaya to papani giyo nga ya kapne haji giyo lagi na kapag-umrah sa Ramadan kapag-umrah sa kanya Disember na matangin ang sunnah na so kapne haji na hajjun maratan wahida kailangan na sukap na haji na kapag ibat-ibatan ka na kapag sukap na haji kapag ipuli marupon agama uning kami lang sukap na haji kung kakiligan ko na dapat mata untuk sukap ng muslim karena buman simpul kapag na haji kapag dengan ko marupon agama tanong Padil po, 5 rukun. So 5 rukun agama na basta isang winimor minggu lalan na damata untuk suka muslimin ka. Na suka pnei haji tiga po. Baka midday mga pnei haji, ida begini pnei haji. Suka pnei haji na seko masa karaw to kapigagawang kaon na gyuto per kami palibutan. Di ka din tigilap man. Ubang nga di kagagawa na di nga dinarata ginawa ibang ada mga pnei haji. Kagil ko to ka pnei haji na ada pernah masuk rota kapigagawang kaon. Tinggal dan tergelar. Saya ko pamana malinis na kakiraw tangkaon, kakiraw tolo tamu ka, kakiraw tolo kakigagaon. Nagyuto pa na kami palibat terkasuap niya. Okay, tatanong yun nila. Ate yung margin. Upun mo ma, so kakigagaon. Miyagagal nga tamu, miyagagal nga bagag. Nada ka pinay haji. Amiyap pada masalangan. Okay. So kapnay haji na hajj walal faw. Andun ni karaw tolo gulgul ka, kakaraw tolo gulgul ka na mga pinay haji kan. Ayaw mo yung mga pinay haji na giyang ko to mangudab. Giyang ko to mangudab. Ada mga pangaruma na miyaraw tiyan na kakagulgul yung kapnay haji na ayaw paling ko to na mga pangaruma din. Nagusuka juga. Suka pangaruma. Kaya may wala tigil. Yung pasipaya dulu ya, sigo pale deh, namun si beda dulu. Oh, naginan. Kalima suka pnei haji. Ini suka pnei haji sisa gina yang mana nian. Nah, 5 rukun agama tanah, kami akan geruduk say. Awai, ilaw na upung karong mirampay. Na ayat na pikirakan na perdekapot tiyan wala. Kasunjuk kaya pas ada sa wilayah Ibrahim sa Ka'bah na sibu Allah pananalo ka. Di na taon sekalian mo suwat tayo na Ismail ang si Karumanian. Tiya pananalo na suwat na haji. Di ko Ibrahim ano ba na ikin pananalo na di kilig. Owa. Na ini pananalo Ibrahim. Oh so pananay haji na sungkano saya panay haji kan. Nasuallahu ta'ala na sampai niyan o yamanan niyan na maliliutak. Ay apidiru Allah ta'ala na tigina wa'adlim fin nasi bil hajji ya'tuka rijala. Owan. Paano pa'y nakamanso ka pinay haji? Apidiru pa ka pangong markas o madaglatam. Nasunsog ini pa ng Panginoon Ibrahim isa na mga pinay haji gano. Namiyan gue yang mana niya na maliliutas sa dunia. Ya bumito ko Ibrahim na miya ko masoya mana niya na miya kadagdagalataw. Na inukarupan ni sampay, inukarupan mga paniya. Maanod kajir mo to ay mana niya na pananutalo. O kaya pananalo Ibrahim. Apa di ba pag-imbitar sa niya na mana na kasusan? Gini na niya kisusumpa to kaklinghet sa niya na ni marupon waguma. Na upun ka magagal. At tamo burger pada udah karena nah pernyataan saya maknanya nakapelawian ka sa Baitullahil Haram kay susubur ka ng wagumangga akakitaw to abubuli kaya maknanya na muslim gina sabi bro permintaan mo siya Allah akhir kaya miado yan 5 rukun wagaman tanong pada benar-benaran tanong maknanya na minggu dengan tanong yang pada benar-benaran tanong masa sangat tanong siya kaya maknanya na aluman tanong na ayam ayam na kapanamaran tanong iming dalam tanong. Sa bro na ito ba inalitan ng paganay kaya kalilimut tanong na kalilimut kararata nga ada kawai na yasubun waguma nagyong utaya pumabusay nagyong utasabaw pa ini kalimut
Nagyan kaya maknanya nakalimutan mo. Kaya saya tanong si sa gyang puto ay maknanya na paganay na taasya pagpakapi na ginawa niya kaya maknanya na mararantang adat oy na ay kimusawi na mirano na pakapipi ang ginawa niyo yung kaya maknanya na miyapata kuni na Allah Ta'ala na si Allah saya maknanya na demayo kaya servisyon niyo kulas tamuri puri agawin ko dunia Bele niya kaya kapanan niyo rumpia ay maknanya na kaya lumpia niyo rumpia namin idulugi si kaya maknanya na wali niyan idulugi si kaya maknanya na kuburian na ay maknanya na niya kapya kaya tabungin yun na gyuto ya maknanya na kubulong niyo kumaginawa niyo salalay niyo polisi ko Allah Ta'ala agi yung kutuwa kasi siya pakiran Allah Ta'ala kukubur kaya mo at yung buktan si kaya maknanya na mga tungalitan ng mga pamilya na materi mo Allah Ta'ala na dudu as-sadaqatu lahuma wa du'a'u lahuma yang kotaki kung bugang sa mga sadaka na ugyang koto ayamanan yan na lalayon adikira dikipangin si Allah Ta'ala why yang koto adikira dikipangin si Allah Ta'ala na nasugun untuk agama api antunay kapikiran kasi iko ayamanan yan na tumaling kami opat na pinakami nos na miyakan ginaw ka Allahumma ghafir lahu ya Allah naridain kasih kalian biar kau kita si ayamanan yan na taginom ka nadinggan ko to ayamanan yan na pumamaanay oy andi di kay niya kasi ayamanan yan na taginom ka si pele kasi ang ako taginom ka pele kasi na ako taginom ka pele kasi pagaling ako taginom ka dahil nakukuha ka na yung putuan mo sukuan at du'a lahuma was sadaqatu lahuma yung kutakip pangingkiran daw yung kutakip sisadikang pumili kasi kutakip na uod di musyo Allah Ta'ala sa ginaya mana niya nakialimutan na panitan sa iko Allah timo-timo niya sampai isang yung kaya mana niya ng pagalitan oy tiyari mo Allah Ta'ala na sumanga tumanitan ay mana niya na tiyari mo Allah Ta'ala nagdagi yung tanong niyaw na aditay matrik na ay mana niya na katulog sila na huwag yung kaya pamanawatayan pamintan sa iko Allah Ta'ala pwede mapipiyag ginawiran na makatuna sila sa iyong kupaya makanya na darpa akatatagong kiran sa mapipiyag ginawiran na buwaya makanya na berilu Allah Ta'ala sa kuburiran na dua asurumbiyo surga na buwaya makanya na ibigay kiran Allah Ta'ala sa mga pipiyag ko katatagong sa iyong kuburiran ya Allah ya Rahman ya Rahim sa bro na denda yang apinya na manglitan usul Allah sa pangbarkan kita nuwag yung kaya limutin na ubiang ko tayo nalitan kagya para si sa iyo ito ay mana niya pantag beauty na disiratan ko dila gida ay mana niya na mabasa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah gitu benda manglitan usul Allah dia taruh dah je beriu orang teneng gutan Bismillahirrahmanirrahim ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا ووفقنا لهداك واجعل عملنا في رضاك يا أرحم الراحمين اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين
خاصة على هذا المتوفى أولود أربك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم ارحمه وعافيه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ادخله في جناتك جنات النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا وحبيبنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Pada saat awal siksa ketamanian pada saat yang paling gawa makin pun kemalan itu yang yang makin ibadah yang sama cari makita pa mo lagi day na kemasan tayo si lagi mo ta mga sulutan sa tabluan sa tabluan si Abdul Wahab ikon si Sakawa Awang kita to na magabina si Rahman pamamagitan si Rahman Makakakanya na nan. Mangala. Ko itulit ko pa mo Muli ako dito. Tamad na. Hindi tumasa. Nakabudua mga tao sa